Kumukulo na yung ating patatas. Nandiyan na yung garlic, onion, then nilagyan ko ng fish sauce, and then I put in some potatoes, and then added a cup of water. Nakuloan ko na itong pork for 45 minutes, and natatanggal na yung mga ibang part niyan. See, that's very tender. So, I added a teaspoon of salt, a teaspoon of pepper. Yan, nakikita nyo habang kumukulo na sa gitna. Hindi ko pa siya nahalo. And also, I added 1 teaspoon ng brown sugar. Para medyo manamis-namis naman na may konti ng hang. If you notice, hindi siya masyadong mapula. Because I'll be sharing this meal with my son.